So, pag-usapan natin itong bagong project na to. So, ito naman nasa Ethereum platform siya. So, pangalan nito is Clifford Inu. So, like yung tagline nila, this token never stops burning. So, ibig sabihin, malakas yung burning mechanism ng token na to. And I would say na investor din, or parang medyo may pagka-fund manager itong platform na to, kasi I can see na yung Clifford bumibili din ng sarili nilang NFTs. Like yung meron din silang Bored Ape Yacht Club, meron din silang Neo Tokyo, and makikita mo, 'di ba, ang mamahal, maabot ng 6 Ethereum. So syempre, if gusto niyo malaman more about this project, huwag kayong aalis, tapusin nyo tong video na to para malaman nyo. So, syempre, ito, nasa Ethereum siya. So, ang market cap niya is, malaki ang market cap niya, diba? Ayan, no? Ang circulating supply, 150 million. So, ang gagawin natin para makita natin yan, so, punta tayo dito. See this? And then this is the one. Okay? Tingnan mo yung price, di ba? Ayan, nandito siya sa CoinSniper, di ba? So, pwede mo siya makita dito. Halos lahat ng projects na magaganda, okay, na-featured yan sa CoinSniper. Alright? So, ito yung Uniswap niya. Okay? If gusto yung bumili ng Clifford Inu, just go directly here. So, paano nga po ba bumili? So, click nyo tong how to buy, tapos ayan, no, buy on Uniswap or buy on Dex Tools. Kahit ano yung pwede mong gamitin doon, walang problema, wala naman masyadong pinagkaiba, di ba? So, pwede kang bumili sa Dex Tools directly or sa Uniswap. Okay, so, connect mo muna yung wallet mo, so MetaMask, syempre, ilalagay mo muna yan sa correct network. So, punta tayo sa Ethereum, di ba? Tapos, ayan, so, select a token ka lang, whether you have an ETH, tapos ko-convert mo yan into one Cliff. Okay, so, currently, right now, more than 600,000 na Cliff tokens yung pwede mo makuha. Pero, if titignan mo yung pool, tingnan mo, laki ng pool niya, 10 million market cap. Laki. Ang laki, guys, ang laki. So, if makita mo, medyo roller coaster ride yan, no? Very roller coaster ride yan. And there's a lot of people that are buying. So, yun, makikita mo naman, yung mga yung mga buy yan, diba? So, ngayon, ano nga ba tong si Clifford Inu? Ano nga ba ma-expect natin dun sa roadmap nila? So, punta tayo sa roadmap, okay? So, nandito tayo. So, more than 10,000 holders na, listed na rin sa CoinGecko and CoinMarketCap. So, tawag doon, they are just looking for CertiK audit. Pero if titingnan natin dito sa part na to, yan, naka 11,000 holders na sila. So, nakalagpas na kagad sila rito. So, they are having a CertiK report audit para ibig sabihin to ensure, then, syempre, to build more trust din dun sa tao na safe yung platform. Diba? Kasi, CertiK is one of the go-tos in terms of security. So, if this will be finished and proven, then probably pwedeng tumaas yung price ng token na to. Siyempre, ayun, punta naman tayo sa tokenomics. So, sa tokenomics, ang tawag po kasi dito is parang redistribution. So, yung taxes na tinatawag. So, ayun, 10% of every transaction is converted into liquidity. Automatic yan. Tapos 5% directly sa marketing. So, ang laki ng budget nila. May budget silang 5% buying and selling Clifford Inu. So, syempre, kailangan mo ng malaking marketing strategy, malaking funds for marketing, especially if you are running this platform para mas maraming tao actually yung pumasok. And syempre, mas maging to the moon talaga to. Diba? So, ang dami pa niyan zero, guys. So, ang daming zero pa. 3 zeros pa yan yung i-hit, diba? So, very possible po yan. So, hindi po to bago, I would say. Talagang part lang talaga to sa bawat tawag ng platform para ma-ensure na hindi talaga benta lang ng benta yung tao. Kunwari, umangat lang, diba?
Kumbaga talagang may nabibuild doon sa liquidity na tinatawag. So, ayan po yung pag-buy. So, makikita mo lahat dito. And syempre, ito yung Twitter account nila. So, ito yung Twitter account nila. They joined since November 2021. Okay? So, ayan o. So, follow lang po tayo dyan. Actually, lilipat din ako sa isa ko pang account. So, follow lang po tayo dyan sa Clifford Inu. Clifford Inu. So, ayan. Masasearch mo actually siya. So, ito yung Clifford Inu. So, follow lang natin sila. Kasi marami silang updates po dito. So, ayan o. They're going to buy back $1 million worth of clip. Okay? On New Year's Day. So, kakatapos lang ng New Year, I guess, sa tawag doon sa America. If they are from America. Pero kasi hindi sila tawag doon na showing. Diba? So, syempre, tawag doon, choice din nila yun if gusto nila. So, meron din sila medium. So, ito yung white paper nila. So, check natin yung white paper. I think, importante din na makita natin to yung white paper. So, ayan no. So, ito yung parang how it works, di ba? Kung paano, saan napupunta yung pera. Di ba? So, meron silang automatic buyback, buy burn, di ba? So, tawag doon, use cases nila, syempre, tawag doon yung mga holders, yung mga to the moon. Diba? So, ayun yung for Clifford Inu. So, meron din silang DApp dito. So, ayan o, ang total market cap nila dito is 127 million. Right? 127 million. So, this one na nakikita mo, this is different kasi ibang liquidity po ito. Kaya siya 10 million. Alright? So, ayun yung burn. So, makikita mo dito kung ilan yung nag-burn. So, yun yung total cliff na na-burn. So, every day nag-burn yan. Diba? Ang laki ng amount of cliff na binaburn every single day. So, if you can afford to actually have this, it's actually awesome din. Kasi una-una, tawag doon, if yung mas maraming tao mag-hold, tapos talagang kumonte yung tokens na available, hindi mas okay yun in the case na ibig sabihin yun, alam mo yun, long term. So mas mataas talaga yung ikatataas nung price or yung mismong price per token niya if ika nga. So ayun lang muna for today. So meron din silang Telegram group. Pwede mo silang tignan directly dito. Diba? Kiklik mo lang dito or punta ka lang dito sa baba. Ayun yung Telegram group nila. So, not sure bakit hindi siya gumagana right now. I guess wala akong internet. Nawalan ako ng internet, guys. Ayan, nawalan niya ako ng internet. Pero ito yung website nila. So, Clifford Inu Official. So, join tayo. Try natin mag-join ha. Nawalan ako ng net eh. Hindi ko alam for some reason eh. Pero, napakamalas. Pero ito yung mismong yung site nila. So, ayun lang muna for today. If nagustuhan niyo tong content na to, syempre, do not forget to follow me on my TikTok and on my YouTube channel. And see you on the next video.